Hello my friends in YouTube. You're watching my YouTube channel. This episode is telling about homemade incubator. It's made from old and dilapidated refrigerator. Hello guys, tapos na ang ating sira sa lumang rep para sa ating homemade incubator. Ngayon, gagawa tayo ng grills kasi nasira yung grills dito. Yung grills na lalagyan natin ng mga itlog. Gaya nito. Tapos, ganito ang paglagay sa grills. Ayan. Nilagyan natin ng screen para dito ilagay ang mga itlog. Ayan ito. Okay. Tapos na. Spider bang. Pula natin. Bang. Spider. Bang. Spider. Spider. Squirrel. Okay. Ooh. There's
scared? Oh, Very good. still making kuya. Good. Ate Jaldi. Well done, Mang. Ayan. Okay? Takot na natin. Ilagay na natin. Ito na ang grease na paglalagyan natin ng mga itlog. Yan. Ito. Pa. Ganda ito kasi diretso-diretso lang ang kanyang hangin. Galing sa itaas, pababa. Oh, Dito natin ilagay yung tubig. Dito ang ilaw. that's cheese. Ito ang ilaw. Sige nga. Wet, Natin ang ilaw. wet. I need sand. Saan yung isko ko? Oh, Screwdriver. Okay. Screwdriver. screwdriver. Screwdriver bang. Screwdriver. What's this one? That is screwdriver. Screwdriver. And hulog. Ito na ang connection natin. Ito na ang kanyang mga ilaw, dalawang ilaw. Kasi pag napupunder itong isa, mayroon pang gumagana na hindi sila ba. How you know I made Parallel connection ating connection, parallel para malakas. Yeah. Ang source ng blower at saka ilaw, nakaparallel silang tatlo. Beep, beep, beep. Shout! Shout! Ito na ang connection natin. Beep, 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 beep. Parallel connection. Then drop, then drop, then go there. Then drop, then drop, then drop. What are you doing down? I can drop, I heard the way. then drop. Then drop, then drop, then drop. Hey, I got it.
Dito banda ilagay natin ang sensor. Ito ang sensor. Sensor ng thermostat. Guys, look. Kim. Kimbe. Kimbe. I'm Kim. Kimbe. Up. I'm Kim. Kimbe. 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 Please. Oh, I get it. I get it. Hello guys, itong linya na ito ay ito ang papuntang sa loob ng ating incubator. Ito, tapos itong black and white, black and red ay ito ang source natin to 20. Sige, tap natin. Tingnan nyo mga guys sa likuran. Ito ang papunta sa ating incubator sa loob. Tapos ito ang sensor natin. Now.
hintayin natin na makaabot siya ng 37.8 para siya ma-off yung ilaw natin. Pagkatapos, ang minimum natin para makabalik ang ilaw ay 37.2. Ayan, nakikita na ninyo ang aking homemade incubator na galing sa lumang rep. Para naman mapakinabangan natin ang mga lumang rep at saka freezer. Hanggang sa susunod nating episode, maraming salamat sa inyong panonood.